So, ito na yung ating chicken. Nahugasan na natin. So, paano lang natin yung mga excess water niya. And then, after na mainit ang ating palayok, ayan. Igisa natin ang ating luya. Ayan. Bawang. Yung bawang natin, and then yung sibuyas is mamaya na lang yung sibuyas. And then, lagyan na natin ang ating luya. I mean, yung onion. And then, lagyan na natin ang ating chicken.
lagyan na rin natin ang ating papaya. Dagdagan lang natin ng asin kasi medyo matabang siya. Ayan. And then ilagay natin yung ating sili. Then haluin. Santayin natin ulit na maluto ang ating sili. Papaya is malambot na siya. Malambot na yung ating papaya. So, and lastly is lalagyan na natin ang ating dahon ng ampalaya. Isang minuto. Takpan na natin. Hintay natin ng 1 minutes. Let's check, guys. Wow. Sarap. Kung gusto ninyong lagyan ng chicken powder, pwede rin. Pero ako hindi ako naglagay ng chicken powder. Kasi chicken lang. So, ayan. Turn off na natin ang ating stove. And then, let's see, guys. Ito na yung finished products natin. Tinolang manok na may ampalaya with chili.
guys, kainan na.